channel. For today's video, nandito na naman si wala na vlog sa gana. Hindi na gat siya. Mabait siya, hinamoy ka lang. Hello vlog, mag-hi kayo sa vlog namin. Yan. Ngayon papunta kami dito sa tukod na bato daw to. Pasensya na kayo guys sa buhok ko. Ayan. Parang sinabugan ng Granada. Ayan. Medyo malayo-layo din yung lalakad. Ayan guys. Yan, sa kabila niyan yung paliguan ano? Doon sa kabila yung paliguan. Nasa dulong dila na lang yung hininga ko. At ayan na nga guys, patawid na ako dahil may tatalwerin tulay. Diyos ko po Rudy, sobrang takot ko dito. Kulang na lang napunta na sa auto ko yung atay ko. Parang ayoko sana ituloy tumawid, kaya lang sayang naman yung nilakbay kong kay layo-layo. Nagkaroon na ng nagkabuntis-buntis na yung aking mga muscle para lang makarating dito. Kaya ayan, tinuloy ko na rin kahit sobrang takot ko. Pero kung makikita mo lang at kung nararamdaman nyo lang yung kabog ng dibdib ko, grabe para bang binaba yun. Maraming ako po, Diyos ko po Rudy. Ayun na nga guys, nagpasawa yung aking darling. Ang sabi niya videohan ko raw siya at siya itatalo, magpapakamatay na daw ako eh. Saan ba tayo nagdaan? Oh, yan. Tayo sa kuweba. Ayan. Parang mayroon din linig. Kaya dyan sa kabila. Saan? Yan. Naku po, baka mamaya kung saan papunta yan. Ayan, ito ang daan. Sino ba magkakalang may daan dito? Parang daan lang ng palaka. Ayan. Ayan, siyempre, yuyuko tayo. Oops. Agoy. Kunting pagkakamali is mauuntog ka. Ayan. Ciao, sige, ciao, diretso, ciao. Malalim ba? Ciao na ka doon. Oops. Ayan. Medyo magalaw yung camera ko. At hindi maiwasan yung tumalon. Ay, abang mo. Ayun. Doon na ngayon ang labas. Yan. Oops. Diyan ka pala talaga sa taas. Ayan, palabas na kami. Sige, diretso. Ayan ang ano. Ayun yung dalawa. Ayun yung dalawa. Hindi na makalabas-labas, madilim. Ayan. Eh. Gala pa more. Oh. Ayun, kuweba na naman. Kuweba na naman. Ayan, kawawa naman yung alaga. Kawawa naman yung alaga ko, pagod na pagod na. Oops. Ayan. Ito po yung bato-bato rin po, marunong pa rin po yan. Dapat pala dito na lang. Pala dito na lang kayo naligo, malinaw yung tubig oh. Ayan oh. Ay. Wala ka bang ka na ciao. Ayan ang napakalaking bato na nag-uumpugan. Ayan. Kaya sinabing tukod na bato. At ayan na nga guys, kung meron biyak na bato, meron din tukod na bato. Siyempre pag nabiyak kailangan tukuran o diba guys. Ayan, pauwi na kami. Ayan, tinatanaw-tanaw ko pa lang yung aking lalakbayin na naman paakyat sa taas. Kumakabog na naman dibdib ko. Dahil siyempre, ahonin na naman yan. Yung binti ko, di na nga gumanda-ganda. Nagkakabuntis-buntis pa ng kagagala. Agoy, pastilan.